Hello po mga ka-DDS. Kasama po natin ang napakaganda na si Gov. Imee Marcos. Hi, Gov. Hello, welcome to Ilocos Norte. Sana nag-enjoy kayo paikot-ikot kahit short time lang. Thank you very much for the warm welcome. Sobrang enjoy po kami. Unang question, makalipas po ng 31 years, sa tingin nyo ano ba ang naidulot ng Edsa Revolution? Ganun nga. Minsan, usap-usapan namin pamilya, syempre masakit sa kalooban at lahat. Pero sa hunot dulo, ano bang naibigay sa ating bansa? Yan ang pinakamalaga kasi hindi naman issue ng pamilya yun. Syempre sa umpisa, sakit. Yun ang drama namin. Pero after a while, iniisip mo, ang laking pagkakataon sana. So, naging sayang na rin. Dahil marami sanang nagawa at sana talagang nabigay ang mga pangako. Subalit, sa palagay ko marami rin nabigo. So, I think kailangan natin makita ngayon, mahaba-haba ng panahon, mas titinik na rin yung mga millennial eh. Nakikita naman, nung Marcos era, maraming pagkakamali, ako na una doon. Tapos yung after the Marcos era, marami bang nagawa? Yun ang issue. Kailangan tignan natin. So, eto nga, kung minsan si Presidente Duterte nagsasalita ng martial law, saksakan ng tapang, kinakabahan nga ako. Pero pag nakikita mo yung kaguluhan sa Pilipinas, yung issue ng drugs, yung walang sumusunod at pasaway, parang napapaisip ka na konting disiplina nga ang kailangan, konting pagsasaayos at kasunuran sa batas. Pero hindi ko sinasabing martial law. Sinasabi ko lang na ririnig ko lang talaga yung sinasabi ni Apo Duterte na may talagang tama ron. Gov, bakit kaya pag sinabing Marcos ay meron ng stigma? Oo nga ewan ko ba. Ito nga ang malaking problema sa amin na ang bigat nga ng pangalan namin eh. Minsan kami ni Bongbong napapadapa kami sa sarili namin kasi yung mga sinasabi na wala namang kinalaman sa amin. Maliliit kaming bata noon. Actually, yung tatay ko naging presidente, I turned 10 years old. Si Bongbong, 8, 7 years old. Si Irene, 5. Yung bunso namin, ang liit-liit niya. Kami yung pinakabatang anak ng presidente. Yung tatay ko pinakabatang presidente. So marami kami hindi alam. Tapos biglang pinapasagot kami sa kung ano-ano mga bagay-bagay na kung tutuusin, yung narinig rin lang namin at saka yung nabasa rin lang namin. Ang bigat rin talaga ng Marcos. Pero sa kabila nun, pag nandito ka sa Ilocanja, ang tindi naman ng Marcos, yung talagang pasok na pasok ka, instantly mahal ka ng tao na kung tutuusin siguro, hindi ako mananalo ng barangay kapitan dito kung hindi ako Marcos eh. Pero malaking bagay talaga yung Marcos, good and bad, tama yung sinabi mo. Parang halos konti na lang yung neutral. Yun nga yung request ko sa mundo, na kung sana, siguro balikan na lang natin ang mga nangyari para alam natin yung katotohanan. Sabi nga nung iba, everybody has a right to their own opinion, but they don't have a right to their own facts. Alamin natin, ano ba talagang nangyari? Ano ba talaga yung facts? So, Ano po ba talaga yung nangyari? I think marami talagang nagbabasa tungkol sa umpisa. Marcos 1 and 2, marami naman yatang masasabi na maganda. Hindi naman siguro maibabat-bat ng pangit yung infrastructure. Nangyari na yun, talagang nauna tayo sa lahat ng mga kalsada, yung mga roro, yung mga MRT, LRT, na laging sakit ng ulo, na umpisahan pa nung panahon na yun. So, infrastructure, I think, hindi mapagkakaila. Ganon din yung agriculture. Yung rice nung panahon na yun, talagang hindi tayo nag-aangkat, kundi talaga nag-export pa ng bigas. So, okay tayo, no? Medyo busog. Ayos naman that time. Pero yun nga, sa haba-haba ng panahon, dahil 21 years, sa mga bandang huli, hindi na rin, marami rin talagang, siyempre wala namang perfecto, di ba? Sa haba ng panahon, may mali talaga. Sa isang araw nga, nabi kong kapalpakan. Di talagang hindi mapagkakaila rin na may mga pumalpak na tao, may mga program na hindi ayos, may mga batas na hindi na isatupad. So, Gov, matapos pong mailibing ang inyong father na si former President Ferdinand E. Marcos, what's next for the Marcoses? Oh wow, marami pa kaming what's next eh. Dahil pinaka top of mind talaga yung protesta ng kapatid ko. Apakahirap kasi magbuo ng ebidensya kapag automated. Ganun pala. At pati nga si Presidente Duterte na napaka-overwhelming ng support,
palagay ko nabawasan rin ang boto yun eh. Mas maraming boto nun, lalong-lalo na dito sa Metro Manila, lalo na sa Luzon. Napakaliit naman ang natira sa kanya. Eh ganun din yung nangyari kay Bongbong na palibasa gitgitan yung kanilang laban, eh talagang mukhang mahirap. Pero ngayon nga, dahil may SD card, may BCM, pinaalis na yung mga Smartmatic, ang hirap magbuo. Pero yun ang next para sa amin, ipaglalaban namin yung protesta ni Bongbong at sana tuloy-tuloy na dahil marami pa rin kaming kaso eh. Napakaraming kaso sa minana namin sa papa ko, sa nanay ko, ang dami pa rin ECGG, ang dami pang issue sa Sandigan. So, unti-unti nababawasan, malaking bawas na dahil naipakita naman namin na talagang umpisa pa lang kasi yung tatay ko, very successful lawyer na may pera na yun eh. Gusto nila na ipakita na talagang zero na zero. Hindi naman kasi pwede kaya hindi tumutugma yung mga income eh. So, Gov, kayo ba ay nagpa-Facebook? Paminsan-minsan. Hindi, nagpe-Facebook ako kaya lang. Minsan pinagbabawalan rin ako ng media kasi hindi daw ako nagsasalita na kagalang-galang. hindi daw tama. No, hindi daw governator na daw yung dating ko minsan pag mainit ang ulo at hindi daw kagalang-galang. Kasi Kaya, po, ganun. sa Facebook, sa social media, kahit kasi po ako, ang sinuportahan ko po for Vice President is Cayetano. Of Dahil course. Dukay po ako. Oo. Pero, bakit po kaya ginagamit ng mga anti-Duterte yung si BBM to discredit the supporters of President Duterte? Kamakailan nga lang po may kumalat na fake check na nakapangalan sa akin 300,000 pesos galing daw kay BBM. Kukunin ko na po sana sa inyo dahil wala po ako natatanggap. Pero sa tingin po ninyo, bakit may mga ganong propaganda na yung ginagamit na to discredit the supporters of President? Sabi nga ni Presidente, yung mga dilaw, akala nila sila talagang manghahari forever eh. Akala nila, pag sinabi lang pula o Marcos, masama na kaagad. Pero alam naman natin, may isip naman ng tao ngayon. Hindi lang basta dilaw, yun na yun. Talagang lahat ng sabihin nila, tweed na daan. Alam naman ng lahat na hindi naman totoo yan. At ililink si Presidente Duterte para siraan siya, i-oust Duterte, tapos ikakabit sa Marcos. Ang tao, matinik na ngayon. Sabi mo nga, may Facebook nga. Alam na ng bata lahat na nangyayari sa mundo. At hindi mo basta sasabihin sa kanila, ito ang totoo. Siyempre, talagang susuriin maigi yun available lahat. Yung mga check-in na yan, bilib naman ako, namang kalokohan yan. So, Gov, nalalapit na po yung Edsa anniversary celebration. Sa February 25 gagawin yon. Yeah. Meron ba kayong mensahe sa mga kababayan natin? Sa palagay ko, it's a time for reflection and national mindfulness. Isip-isipin natin ano ba yung kabutihan na nangyari noong mga panahon na sinasabi bago magkaroon ng EDSA. Isipin din natin anong naganap pagkatapos ng EDSA. Talaga bang nakapagbigay ng kapayapaan? Nakatulong ba sa bawat pamilya? Nadagdagan ba yung pagkain sa hapagkainan? Siguro, alamin natin kung ano talaga yung before and after, kung sapat na ba yun. And before and after, ano naman ang ngayon. Kaya sana may makabagong EDSA na tutulong talaga at makakapagbigay ng pagbabagong totoo. I'm not sure what I expected. Sobrang haba na ng panahon, 27 years. So parang hindi na kami naniniwala. So matter of fact, nakita ko sa Facebook Live, nakita ko sa Twitter, sa kung ano-anong mga text. Sumugod na ako sa Supreme Court because I couldn't believe my ears. My mother and I, as a matter of fact, hindi na kami nag-uusap because we were so nervous. And until now, the family hasn't gotten together. Bongbong was in Tacloban. Yeah. So we need to confer with the lawyers about the following details and the steps forward. You mentioned your mother. What was her initial reaction? Can you share that with us? Well, I think she was mostly in shock, like most of us, and there was a great deal of speculation. Parang loto nga kung ano-anong number dun sa mga justices. Pero kami, dasal lang kami ng dasal kasi sa haba nga ng panahon, sa haba ng prosesyon, hindi na namin maintindihan kung saan patutunguhan. But we give thanks to
the heavens for finally heeding our prayers after such a long haul. And of course to President Duterte, who is the main player. He was the one who was sued for grave abuse of discretion and of power. And certainly, this is a great vindication for all of us. Nagpapasalamat rin kami sa aming mga supporter kasi nagsidayo galing sa Ilocos, sa Pangasinan, Cabanatuan, kung san-san, at nakidasal din sa Supreme Court. So, kung may mga nagbabatikos, meron rin naman nagmamahal at nagsusuporta. Nagpapasalamat sa mga infrastructure sa Mindanao. Halimbawa, na hanggang ngayon, napapakinabangan pa yung mga kalsada, yung free high school na siya pa rin ang naibibigay sa ating mga kabataan, at yung irigasyon at iba pang tungkol sa bigas na nakakatulong hanggang ngayon sa mga magsasaka. So, it was a great day. I understand, of course, that the preparations will continue. It was halted because of the petitions filed before the Supreme Court. But what is the first process you think you will have to undergo? And do you think that by the month of November, your father will finally be buried? Pinky, actually, we don't have any timelines at this point. Sa akin personal, hindi naman bonggang-bonggang funeral na sinasabing heroes welcome and state funeral at ewan ko pa yung mga iniisip ng tao. Sa akin, yung gusto ng tatay ko was a simple soldier's burial. And yun nga, yung pangkaraniwang paglilibing ng isang kawal, ang kanyang minimiti all these years. And truly, yun ang dapat nating ibigay. Pakiusapan na lang natin sa AFP yung mga istorya kung hihinto pa sa bayan-bayan from Ilocos all the way to Manila, i-airlift, kung paano. Lahat yan, lahat detalye na yan. Tignan na lang natin kung anong gusto ng ating pamahalaan at tignan na lamang natin kung ano yung makakatulong, mapayapa, tahimik, mabilis at simple. Dahil gano'n naman yung tatay ko. Do you know that the AFP yesterday said that it's really up to the Marcos family what kind of funeral will happen? But if you were to envision it yourself, Governor, what is a simple soldier's burial for your father? Well, I think there are very, very clearly stated things. Kapag state funeral, halimbawa, hihimlay muna yan sa Malacanang, then they take the body to the Senate, the Congress, and all the official places. There's a national day of mourning, blah, blah, blah. All these things are palamuti na lamang yan, hindi na yung mahalaga. Importante, kilalanin na lumaban siya para sa ating bansa. Yung tatay ko kasi talagang pusong sundalo yun eh. Mulat sa pool, pag nagkakasakit yan, he wants to go to V. Luna, he wants to go to Veterans Memorial, pinaglaban daw niya yon at karapatan daw niya yon. Kahit may mas magagaling na doktor, or else kapag bataan date, susugod yun kahit papano, pati PMA, kahit kailan di na-absent. So yung huling habilin niya, ilibing siya kasama ng kanyang kapwang mga gerilya na lumaban para sa bansa nung Second World War. So, yun lang naman. Pag nakakapag-comply na ako bilang daughter, parang nagampanan ko na yung papel ko. Governor, there are plans to file a motion for reconsideration. And kanina lang po nakausap namin si Chairperson Edsa Rosales, and they're saying na kahit na posibleng malabo na mabaliktad yung desisyon, they want to put it on the record that they are filing, they will file a motion for reconsideration. Is this a cause of concern for you? I heard that, pero siguro naman, overwhelming naman yung sa Chief Justice, sa Supreme Court, yung binasa ng ating spokesman kahapon, hihikayatin ko na lang sila na syempre karapatan nila yun. Pero sa kabila nun, kung tatagal ng tatagal pa, bakit hindi na lang magkaisa? At bigyan natin ng pagkakataon, let's give the new President Rodrigo Duterte, a chance and heed his call for unity. If merong dilaw sa ating bandila, meron rin namang red, white, and blue. Kung kinakausap natin ang mga Muslim na dekada-dekada ang gera, kung kinakausap natin ang mga komunista na nagkikipagbarilan sa ating mga kawal, ano ba naman na dinggin din ang Ilocano at yung mga nagpapasalamat sa aking ama. So I think it's a great opportunity to get together, umpisa ng paghihilom, at wag na yung watak-watak, away-away, alitan, bulok na politika, nakakasawa na, at bigyan daan ang kinabukasan. Senate President Coco Pimentel is planning, ma'am, to speak to President Rodrigo Duterte to possibly reconsider his decision about your father. What can you say about that?
Well, I suppose he has every right to do so. Ang amin kasi, we were taken by surprise by then Mayor Duterte when he visited Ilocos last year. He was campaigning, and he said that I'm a lawyer, and what I understand, he has every right to be buried in the libingan. There were no sinister ex-deals or strange machinations between the family. He himself, of his own free will, kusa niya, sinabi na bilang abogado yun ang intindi niya. Eh, alam naman ninyo yung ating Pangulo, dire-diretso lang yun. Tuwan-tuwa naman kami. Tapos inulit na naman niya ilang beses. At nung naupo siya, sabi niya, sige, ituloy na natin. Yun nga lang, nagka-problema nga at dumiretso sa Supreme Court. Eh, wala naman nakita yung Supreme Court na may grave abuse yung presidente. At the end of the day, it's a political question according to what was read yesterday. And nagpapasalamat kami sa ating Pangulo. There are two sides, of course. Kahapon, we heard the pro-Marcos groups, and we saw you, as a matter of fact, being interviewed by CNN as well. And we also had the anti-Marcos groups. Just a couple of more questions. In social media, for example, a governor, I don't know if you're aware of it, but for example, on Facebook, there are people who have changed their profile pictures, for example, to black in protest of this recent ruling by the Supreme Court. How do you react to, you know, various, siguro yung galit ng ibang tao because of the ruling of the SC? Yes, syempre, like you say, everyone has a right to their wrong opinion. Hindi, biro lang. Sa akin lang, dapat sumunod naman tayo sa ating batas. At kung yun ang hatol ng sa Korte Suprema, we should obey the Supreme Court. This is the rule of law and it must prevail. Ako, tuloy-tuloy pa rin ako nagsasabi na hindi naman perpekto yung ama ko. Wala naman siyang sinabing gano'n. Wala naman talagang walang sala sa atin. Nagkakamali, tao lang tayo. At kung sino man nasaktan, hindi naman sa kagustuhan ng sino man, eh talagang nagpapaumanhin naman ako. Pero kung yung gusto nila, yung apology na tantamount to a criminal conviction, eh parang malabo naman yun. Pero kung paumanhin, talagang taus-puso ako nagsasabi na hindi naman kami perpekto at marami talagang pagkakamali sa haba ng panahon. But I think it's important that we get together, put aside all our grievances, our doubts, our age-old angers, and perhaps find peace finally with this burial. It's very, very important, not only to my family, but I think for the country, to unite finally and recognize that there are many sectors in society that have been marginalized, that have been forgotten, and that it's time that we have a united Philippines, just as Presidente Duterte lagi niyang sinasabi, pagkakaisa, unity. We mentioned a while ago, of course, Governor, there are Marcos loyalists still around, talagang halos, you know, mamamatay para sa mga Marcos. And then nandun tayo dun sa kabila, yung mga galit sa mga Marcos. How do you feel as a daughter when you actually hear people from the other side saying, diktador si Marcos, plunderer, mamamatay tao? Siyempre, lagi ako nakikinig, ano? Pero sa kabila ng pakikinig mo at pag-uunawa, may kabingian na rin, di ba? Napakatagal na ng panahon. Ang importante, ang bagong salanlahi. Ang importante ay kasaysayan at ang mga kabataan. Ang tali-talino ng mga millennials. They have access to every piece of information. They are able to research. They're able to find all the facts and details that they need to find. I think it's important that we leave it to them and allow them all the information, not just one side, but also our side. And that they make the judgment in the long history of time. And that, as my dad said, history is not done with me yet. Kinakailangan na yung kasaysayan ng humusga, bigyan lang natin ng pagkakataon ng lahat, kahit kami, na magsabi rin ng side namin para maintindihan ng kabataan. Sila naman ang mahalaga. You were saying, of course, Governor, together with former Senator Bongbong Marcos, that it's really the time for healing. You need to, with the Filipino people, need to set this aside, put this aside, and begin the process of healing. What do you say to the petitioners? I know you said that, maybe just to clarify that, you were apologizing, sabi mo humingi akong paumanhin. But yung hinihingi niyo hubang paumanhin is because your father is not perfect. Did I understand that right?
Yes, I think in the general scheme of things, Pope Francis declared 2016 as the year of mercy. I think it is time that we be merciful not only to our enemies, but more importantly to ourselves, that we finally find peace and set aside our angers, our griefs, our many grievances, and perhaps in that way find peace for ourselves, also for those who we rest in peace as our enemies, and finally peace in our country and unity. Yun lang naman mahalaga eh. Kung ano man yun, kung ano man yung pagkakamali, let's get over it and let's build a new future. And to the petitioners who were angered by this recent ruling, what do you say to them, Governor? Well, I think wag tayo magpadala ng init ng dugo, ng init ng ulo. Madalas din nangyayari sa amin na natatalo at ayaw namin yung mga husga. Pero ano man ang mangyari, kami sumasang-ayon at tumatalima. Sumusunod kami sa batas, sumusunod din sa hatol ng mga korte. So, hinihikayat ko sila na sana sumunod na rin lang dahil andyan na yung batas, kinakailangan na sumunod tayo. Ilocos Norte Governor Imee Marcos, ma'am, maraming salamat po sa inyo.